Yan. Sarap buhay tayo dyan mga. Ngayong araw na to, kasi tapos yung birthday niya kahapon, na-post na rin namin yung video ng birthday celebration. Bali, ang naisip namin gawin ngayon yung i-review namin yung unang edit ko ng video sa picture na magkasama kami. Para mapanood nyo. Yan si Yas. Saan lugar yun, Mal? Yung unang ano natin? Sa San Luis. Ayun, sa La Union, sa San Luis, La Union. Merong ilang minuto lang yun na video. 1 minute, mahigit. Oo. Tapos ang... Yun yung first na beach na pinuntahan natin. Oo, yun ang unang beach natin, no? Wala pa si Aseyas. Galang mama at papa mo na. Yun lang. So, Ito, parang gagawin natin to. Parang papakita lang natin yung parang ginawa mo dati na video ayaw, ano. na edited sa phone. Cellphone, no? Sa ano pa, Oppo. Ang gamit ko pang application, Viva Video. Oo. Video. Parang ipapakita lang namin yung dating ginawa ng mahal ng Kevin. Yan. Parang ano na rin, reminisce. Oo, di ba? Reminisce. Reminisce. Malaki naman natin. Ng yung soul searching. Kasasama mo yan. Pwede naman Oo nga. Ayun na ba? Okay. Let's watch this. Okay, I was flying solo, then I saw you, whoa. Girl, ever since I found you, I don't hear them other bitches cause they so. I'ma take you to an island, all I really need is timing. Mix a little Tanqueray with your love, got me feeling all warm inside. Cause you look so good, made me wanna spend it all on you. I'ma take that stress off your shoulders, put the dummy, it's no longer on you. Yeah, baby, I brought you in my ride just to have a conversation. Really think you need some ventilation. Let's talk about you and me. Oh, I can't believe it. Oh, she all on me. Nah, I think she want me. Nah, I can't leave her lonely. Nah, oh, I can't believe it. Oh, she all on me. Nah, I think she want me. At yun na nga, napanood na natin yung unang gawa kong video. Nagpa-practice pa lang ako mag-edit sa Viva Video na cellphone ang gamit at San Luis ang location. Ano masabi mo sa naging gawa ko nun? Nice. Okay naman siya. Okay. Salamat sa panonood. Keep on watching. Malorin nyo yung second na i-review kong gawa ko. Sa La Union ba ulit? Yun, sa Pangasinan. Pero, we'll see. Mahal. Live, love life. And pure happiness.